Hello po mga kababayan. Welcome dito sa ating programa, Bullseye News Unfiltered. What you see is what you get. You decide. Ako pong muli ang inyong kaibigan sa live streaming, si Dante Maravillas. Mula rito po sa lungsod ng Legazpi, Province of Albay, Philippines, the land of fear, to the world. Marami agad yung nanonood sa atin. Parang bumabalik na po, 131. Opening remarks pa lang. Maraming salamat. Pabalik na yata yung dati nating level ng mga nanonood. Uy, bakit 88 na lang? Bumagsak bigla. Pa! O balik uli. 111. So ngayong umaga, mga kababayan, as usual, pag-usapan natin yung mga inspiring na mga balita. Di ba ito nakaka-inspire na statement ni President to be, next President. Pag hindi natin naayos itong mabuti, uupo talaga itong presidente. Si Lomi, mga kababayan, ay tatakbo. Marami na nagpo-post kay Lomi. And this time, mga kababayan, may movement na. Robredo for President Movement. Launch. Sabi ko sa inyo. Ayos. Approve. Sabi ni Lomi, mga kababayan, itong talagang presidential yung statement niya. Lalong lumalim. Basahin ko po yung statement niya. Kailan ba to? Yung sa Independence Day yata to. Sabi niya, naniniwala ako ang tugon sa mga suliranin natin hindi iisa, kung hindi bawat isa. Salve! Ano na? Talaga po. Malalim mag-isip si Lomi, oh. Hindi ko maintindihan. Tulungan nga ninyo po ako kung anong ibig niyang sabihin. Naniniwala ako. Ang tugon sa mga suliranin natin hindi iisa. Kung hindi bawat isa. Lumilinaw na ba? Ngayon, para maunawaan natin itong masyado, maigi pala, no? Maunawaan natin maigi, kailangang i-interpret natin ito, mga kababayan, based sa inyong understanding. Malinaw niya. Malinaw nga. Ano sabi? Ituloy ko na lang po yung statement niya. Unang hakbang ang pagkilala sa ugat ng mga suliranin. Ayon. Okay. Matagal nang frustrated ang mga Pilipino. Pang-entertain natin ito eh. Opening. Opening remarks. Pang-entertain natin. Matagal nang frustrated ang mga Pilipino at ginagamit ng iba ang frustration na ito para pagwatak-watakin tayo. Medyo malinaw-linaw na. Ano daw? Sabi ko sa inyo, mga kababayan, may isa pa itong sinabi. Sabi ni Robredo, don't think, English naman ito. I think mas malinaw ito.
Don't think we are the only ones who are good. What? Alaya talaga po, mga kababayan. Ayos? O ngayon, pag-usapan din natin itong sabi po ni Lagman, yung congressman namin dito, Robredo, opposition's best bet. Wala na bang iba? Wala talaga yung napipili na iba, no? Sige, panindigan na ninyo. Ayos? Anyway, mga kababayan, pag-usapan din natin itong pagdami ng kaso. Sabi ng Octopus, dumami yung kaso sa Dumaguete, Tacloban. Pati yung Digo City pala, dumami yung kaso. Wala nang tigil ito. Nakakasawa na ito. Nakakasawa na itong balitang ito, mga kababayan. Yes, sabi ko, kailangan iba naman yung topics natin. Pag-usapan na lang natin po itong warning ng Python, ex-Python, Vice President. May warning. This is the latest warning galing po sa kanya. May mga previous warnings na po siya. Pero ngayon, may latest warning po yung dating Vice President ng Python. Pakinggan ninyo kasi itong dating presidente ng Python, doktor po siya. Alangan naman, wala siyang alam kung ano ang nangyayari sa loob. Kaya nga siguro naging ex-vice president ito, lumabas na siya. Ano daw, before you decide na yung mga bata, mga anak natin, ay isubo natin sa kulam. Take it from the former vice president, mga kababayan. And the mutants are coming. Pag-usapan natin ito kasi di man ito masyadong pinapansin sa mainstream. Nire-report lang nila po ito. That the mutants are coming. It was reported by, akala natin kasi yung mutants, di ba? Ninja Turtle yon. X-Men. Ito yung mga mutants. Kala natin pampelikula lang. Talagang tinutuon ng mga Udimon, tinutuon nila. Gumawa na pala siya. Matagal na nila, hindi man natin pinapansin. Matagal na nila itong ini-experiment. But as I was telling you, mga kababayan, nothing new under the sun. Alam ba ninyo na panahon pa ni Noah, si Satanas, mga kababayan, pinakialaman na yung lahi ng tao. To produce hybrid humans. Pag sinabi mong hybrid, hindi na totoong tao kasi mix na siya yung DNA niya. Ang tawag doon? Yung origin ng species, yung species yon combined na mix na nga po. As the word of God warns us, the coming, the time of Noah's, the time. Anong tawag doon? Mali yung sabi ko ng na-influence kasi ako nitong si Lumi. Hindi ko na ma-soy-soy yung anong tawag doon sa English ng soy-soy? Ay, sa Tagalog ng soy-soy.
Hindi ko na masundan yung the time that was described in Genesis 6. Mas magandang gano'n na lang. Noah's time, mga kababayan, is happening today. Yun ang gusto kong ipaabot po sa inyo. So, yun po, the mutants are coming. Many times, in my discussion, mga kababayan, sinabi ko po sa inyo na makaka-witness po tayo in the coming days. Especially kayo, siguro na mga tawag dito, especially those people that will be, who will be left behind. Yung mga tao na maiiwan po dito. And maybe before the rapture of the church would come, makakakita na tayo ng mga kakaibang nilalang dito sa ating mundo. Kasi po, pinakialaman na po ng tao yung mismong species, the human genome, combined with animals to produce hybrid beings. Nothing new under the sun, sabi sa Word of God. It happens in the past, and it will be coming in the very, very near future. And we will witness ito pong mga kahindik-hindik sa ating paligid. Now, ano yung proof natin dyan? Mamaya i-kuhan ko po sa inyo, i-share ko po sa inyo. Okay po, mga kababayan. So, meantime, as usual, ito pong ating programa atin sa inyo ng napakagandang products from Malaysia. Firmax Firming and Lifting Cream. Gawa po sa, tawag dito, 11 powerful medicinal herbs. Pinapain lang po sa mga pulses in affected area. Amazing po ang result. Ito po actual demo ng product. Panigas Demo po kami dito sa Seventh-day Adventist sa Toklong. Ano po pangalan nyo, kuya? Pabling. Pabling, si Brad Pabling po yung ating kasama. So actual presentation po ito, ginagawa namin para maipagalaw po yung kanyang kamay. So unti-unti po ito, pag sinara within 5 minutes po, paki-open close po ulit. Sige pa po. Naiwan pa rin po. Tingnan natin. Wala pala yan. Isa yung pala. Ito yung pakit yan. Ito yung trabaho ko. So, Bago lang yan. Kambuhan na. sige po. Okay. Paki-close open po ulit. Ay, sorry po. Sige po, pa-close open po. Sige pa po. Sige pa po. Sige pa po. Okay? Yun, mga kababayan, ang bilis lang po. Naging maayos ka agad, less than 5 minutes. Ito naman po si Edwin Miranda ng Quirino Province. Yung mukha niya tad-tad ng, anong tawag dito, piklat na chickenpox po. After the application, makinis na po, malinis yung kanyang mukha. Ito naman po yung pamangkin ni Saki Alimari dyan sa Parma, Italy. Magang-maga yung pa, hindi makalakad. After the application, naka-attend na po ng wedding nila. Ng wedding, hindi niya, may wedding doon sa kanila.
Okay po. So, try po ninyo mga kababayan. Twice lang niyang ginagamit. Morning, evening. Napakaganda ng ano. Tapos, tamang-tama po ito ngayon ng pandemonium. Immune system booster din po siya mga kababayan. Ito naman anti-aging, Firmac o Automax Revitalizing Serum. Sa mukha naman yung application niya. Twice a day, morning, evening. You will look 10 years younger than your age. Yung mga inquiries po, mamaya po, ipakita ko din pala sa inyo yung mga yung mga dealers natin. Tapos yung mga inquiries, wag na po dito. Dumiretso na lang po kayo sa messenger namin sa Dante Maravillas Facebook account, Nostra Dante, tapos Dante Maravillas vlog. Para hindi po kayo ma-scam. Baka kasi dito may mga, alam na ninyo, nakabantay na mga haters natin at scammers. Okay po? Tapos, mga kababayan, ano pa? Yung mga may okasyon po, eternal preserve roses, may kwan po kayo, may kasalan, may birthday, may anniversary, pwede ninyong pangregalo, pan-display sa bahay, o gawin mga kababayan na ang tawag dito, lamp. Di battery po siya. Napakaganda. Ito naman po, Pixie Sense. Hanging diffuser. Yung mga gustong mabango palagi yung sasakyan, lemon scent po siya, mga kababayan. Ito naman, ito po yung tawag dito, Desert Mist Diffuser para laging relax yung inyong bahay. Yan. Umuusok-usok. Yan. Lagyan lang ng tubig po ninyo. Tapos patakan nito mga essential oils. Ito yung nagbibigay ng napakasarap na halimuyak. Mga essential oils po ito. Gawa sa Amerika. Yan. Peppermint, citrus fresh, copaiba, lavender, frankincense, ribbon, lemon, at marami pang iba. Isa, dalawang patak lang po. Ayos na. Hindi man kailangang marami. You will be relaxed ngayong panahon na very depressing, stressful yung ating mundo. Yan. Pag naamoy po ninyo, marirelax yung inyong pakiramdam. Nakapackage din po itong goji juice from the goji berry or wolfberry. I-search po ninyo. Anti-cancer po siya. I-google ninyo. Goji fruit. Anti-cancer. Ito po yung ininom ng aming sister in faith na breast cancer po siya. Nagka-breast cancer. Tapos, tinanggal yung dede niya. Nagpa-chemo, kalbo siya. Akala niya nakasurvive siya, mga kababayan, but after 3 or 5 years yata yun, bumalik yung cancer, nasa kilikili na ngayon. Tinaningan ng doktor yung kanyang buhay. So, siyempre, umanap ng alternative remedy yung kanyang pamilya. Narinig ang tungkol sa goji fruit. Bumili nito mga kababayan, ito malaki. 4 nito. 4 nito yung unang binili. Yan. Yung isa nito, inaubos niya 2 days lang. Di ko lang alam kung ilan yung inubos niya bago naging maayos mga kababayan. Kasi nagkita kami just recently. Tumaba pa siya. Bumata, tumaba, bumalik yung buhok, kumapal pa. You see? Yung nangyari sa kanya, mga kababayan, na nagka-cancer, 15 years ago na po yon. A real survivor sa cancer po. Kasi pag nagka-cancer ka po, lalo may taning ka na. Yan. Mahaba na po yung 10 years. 7 years yung iba, 5 years, wala na.
Pero yon 15 years. Until now, mga kababayan, buhay na buhay. You see, so tama yung sinabi po ni Hippocrates, the father of medicine. Sabi ni Hippocrates, let thy food be thy medicine and thy medicine be thy food. Yung pagkain pala po, medisina. Ito po, hindi po ito drugs or gamot. Ang classification niya po, food supplement. I-try po ninyo, baka lang makatulong po sa inyo. Kasi yung sister in faith namin po, hindi man siya umaasa makakasalba pa siya. Tinaningan na ng doktor, sinong maniniwala? Di ba? Na matutulungan siya nito. Trinay lang niya. Last resort, mga kababayan. Recourse pala. Last recourse. Course of action pala. Nakatulong. Ayas, try lang po ninyo. Baka lang, makatulong din sa inyo. Ano pa? O, dyan pala sa Amerika, si Madam Eileen Rosales. Yung mga mahilig sa mga bags and wallets, kay Ma'am Eileen Rosales po kayo. Mga imported bags, wallets, pati po mga watches. Magdirekta na lang po kayo mag-message sa kanya sa Eileen Closet or sa Fashion and Shopping. Okay po, mga kababayan. Dali lang. Sarap. Ngayon, mga kababayan, dito muna tayo sa inyo mga initial reactions po. Yan. 730 na. 38 yung nanonood sa atin. Maraming salamat po sa inyo. I-share lang po ninyo, like, share, tapos subscribe. Dante Maravillas Vlogs Official. Pati man po yung isa pang natin, Bullseye Dante Maravillas Official. Ayan, isa pang backup natin po yon. Ace, Sir Dan, ang mayor at gobernador namin sa Tagum City, Davao del Norte, lalo na ang radyo po, kontra sila kay Gob Gwen at isisi nila sa gathering kasi taas daw kuno ng kaso sa aming lugar, naka-JCQ. Bakit galit kay Gob Gwen? Sa inyo yung tumaas? Galit kay Gob Gwen? Ano nangyari? Suna, Sir Dan, dito po sa Kamalig, umariba ang salot. Dumami kuno ang mga may sumpa. Pero majority asintonado. Dumami raw kasi matigas ang ulo ng iba. Epektibo talaga yung roll-on, deodorant ni Herodes. Sabi ko sa inyo. Pag nag-roll-on, yung roll-out, naging roll-on. Pag nag-roll-on po, dadami talaga. Ayaw nilang maniwala sa prediction ko. Hindi man talaga siya prediction. It is a natural consequence. Bakit? Itanong ninyo sa mga doktor na hindi aliado sa kay Judas. Sasabihin sa inyo yung totoo. Pero mga doktor na tagahanga ni Judas, hindi man yun magsasalita ng totoo. Di man sasabihin sa inyo. Lalo yung mga sponsored ng mga mangkukulam, hindi man yun magsasabi ng totoo. Funded sila, bakit magsasabi na? Tandaan ninyo, dadami po at dadami. Hindi siya kukunti, dadami siya.
In the coming days, lalong dadami siya. At tandaan ninyo po, hindi sila aamin. Hindi sila aamin. At majority sa mga tao, di lang dito sa atin, maniniwala ng kasinungalingan nila. They will believe the lies. Tandaan ninyo yan. Sinya Arcilia, pag nag-roll on, talagang dadami kasi mangangamoy. Tama yung gamit natin, hindi roll out. Roll on na kayo. Elvira Joquino, good morning Sir Dan and family. Hello to all. Oy, Sir Irineo, maraming salamat sa pag-share ng kuha natin live. 830 na. Good morning sis Giselle Adlaon. Hello po. Mercy Mener, good morning sa inyong lahat watching from Germany. Red Driver pala, official. Sir Dan, good morning po from Lucena City. Imelda Roca, Sir Dan, si Sara Duterte nagbigay ng budget dito sa isang barangay sa amin po for President, 3 million. Because tuloy-tuloy na po talaga. Masaya ang susunod na taon. Napakaraming gustong maglingkod sa ating bayan. Di ba napakasaya yun? Oscar Leonor, opo, makikita na naman kita. Baka naman libre ka lagi sa ads. Mr. Galaxy Wolf, good morning Sir Dan. Dito sa amin sa Barangay Palampas, San Carlos City, Negros Occidental, hindi maniwala ang mga tao dito sa Bidco. Always kami nanonood sa inyo. Nawala yung anxiety namin. Huwag lang po kayong mag-alala. Do not fear. Huwag kayong malala. Bonnie Rota, watching from Alaska, Sir Dan, naka-schedule kaming bakulawan dito sa barko. Hindi pwedeng magsabing no. Di ba pwedeng no? Pag hindi, paano yan? Florante Edica, Sir Dan, good morning. Jesus Christ, good morning, watching from Ilocos region. God bless po sa ating lahat. Ingat lang po tayo dyan. Kayo pala. Ani Ponsalan, ikaw lang ang alam ko na vocal and brave to speak loud and clear against Bidco Bakulam. Sana meron pang tulad mo. Maski mga pare, hindi makita ang kasunungalingan tungkol sa Bidco. Promotor po sila. Ang mga damaso po, may prayer pa nga dito sa amin yung, ano yung prayer? Horacio Impirata. Talagang binanggit yung kulam. Nananalangin sanaan niya itong kulam. Hindi man kulam siya yung tawag nila. Bakulam. Gamitin ninyo anya para sa kagalingan ng mga tao. Nananalangin sila. Ang order po nitong mga taong ito, galing mismo kay Pap. Ano sabi ni Pap? It is unethical for you Catholics na hindi tatanggap. O ngayon, tanong ko sa inyo mga Catholics na nanonood sa atin ngayon, susundin ninyo si Pap o hindi? Kung hindi kayo susunod kay Pap, ituloy-tuloy na ninyo. You learn the ABC of salvation na. Anyway, lumabas na rin po kayo. Ngayon, kung susunod kayo kay Pap, di okay, tanggapin na ninyo yung sinasabi niya. Di ba? Unethical daw. Pag hindi ka pakulam, ethical. And it is your duty
duty ninyo na mga Catholics na magpakulam. Kaya, magdesisyon kayo kung magpapakulam kayo o hindi. Okay po, mga kababayan. Ani Ponsa na, yun na, nabasa ko na pala. Jan Cyril, dito sa amin, lugar sa Capiz, dumating na ang bakulam. Kahit anong mangyayari, never akong magpapatusok. I prefer doon ko sa gamot kaysa sa lason. Kasi, ay importante doon, you decide based on informed decision yung ginawa ninyo. Bonnie Rota, Sir Dan, watching from Alaska, naka-schedule na din po kaming bakulawan. Because I know. Sunod-sunod to. Tess Balbolias, good morning po, Sir Dan, in Ate Bel, in Kuya Bjillon, pati po sa lahat ng Bullseye, Tuna Nasayaw and Ace Calyura, Ferds, Maki, Sad Part, Mutants, New Species, kakalaban ng sangkatauhan, mutants din, kakain ng tao. Kaindik-indik po ang future natin. You will witness new emerging species, mutants. Pinakialaman na ng tao po. Itong mga taong ito, mamaya na i-topic natin. Hanggang ma-extinct ang civilization ng sangkatauhan, Sir Dan. This is demonic, mga kababayan. Satan is using scientists. Yung mga scientists na may sayad. May sayad yung tuktok. Kinubkob ng dyablo. And these people, mga kababayan, pinakialaman mismo yung DNA ng tao. Mamaya ikwento ko po sa inyo kasi this is now the report, latest, galing po sa Fox News mismo. I-play ko sa inyo yun. Pwede yun i-play ko, ya? Fox News report. Portion lang. Hindi man siya bid ko. I-play ko po sa inyo for authenticity and confirmation. Kasi kung ako lang ang magkikwento nito, mga kaisipin ninyo, gumawa na naman ako ng kaindik-indik na balita niya. Di ba? I-play ko ito sa inyo para for us to have, a deep understanding of the events that are happening. Why is it these things are happening today? Yun ang gusto kong paliwanag po sa inyo. Bakit nila naisip ito? Ano pumasok sa kanilang katauhan? Ba't naisip nila ito? Yan po. 1,200, 1,002 nanonood sa pangkape. Ay Ma'am Elvira Diokino, maraming salamat. May buhay na mano. 10 Canadian dollars. Tess Balborias, then he placed his right hand on me and said, do not be afraid. I am the first and the last, sabi sa Revelation 1:17. Romeo Lamoste Cardama, Sir Dan, nagpatawag ng emergency meeting ang CDC sa Amerika to discard the kulam because of cause of heart injury, the side effect ng kulam. Yung AstraZeneca yata yon. Sinakal. Ayun. Kuan man lang po yon. Paduda nila na para isipin po ng mga tao sa buong mundo, they are for the safety of us. Parang yung dito sa atin, may mga namatay, paimbestigaran niya natin. Para isipin natin, mga kababayan, na maingat talaga sila. Pinag-aralan niya yan. Pinag-aralan niya namin yan. For your safety. Binibilog lang nila, sa madaling sabi. Kuwan ko na, tawag doon.
diretsuhin ko na, binibilog lang po ng CDC yung isipan ng mga tao sa buong mundo. So that, next time na magpalabas sila ng statement at ginaw na nila, okay na niya. Diretso na niya kayo na magano. Inayos naming maigi. Ganon, mga kababayan. Na-check na namin. Hindi na kayo madidisgrasya niyan. Yun ang sasabihin nila sa mga tao. Through the mainstream. To win your trust. Glinogo Hana, Sir Dan, kumusta na kaya si Atty. Larry Gadon after mabakulam? Hindi na napadaan sa social media? Kung ano, kung nga ninyo, baka mutant na. I-check nga ninyo po si Atty. Larry Gadon. Baka naging mutant. Nag-mutate. Sabi ko sa inyo, mga kababayan. Butit na banggit mo, i-check nga natin. Dora Vega, mga pare, lahat nagpabakulam. Totoo ang sinasabi mo, Sir Dan. Inutos ni Pap. Lahat magpakulam. Ngayong ikwampo, kawawa naman yung isang pari nila, si Father Mercado, matanda na. Yung sa Mindanao, na disgrasya. Rose Boomer, 10 Canadian dollars. Sir Dan, love gift ko po sa inyo. Thank you so much. 1,079 yung nanonood sa atin. Erwin Ruasol, ang Cabalers po ay binahagi sa dalawa. Order US at Group UK. Elizabeth Gono, Sir Dan, good morning po. Ang ganda ng baboy nyo. Parang nakakainggan nyo din talaga. Kuan man lang po yon, tawag doon. Testing man lang po yon. Ang linis niya kasi araw-araw, morning and afternoon po, nililinis yung diretso na paligo po. May shampoo pa yon. Para mabango po yung baboy. Hindi amoy baboy. 4 pa lang po yon. Next time, pakita namin sa inyo, 10 na yon. Ngayon, tinisting lang namin kung panalo. Ayos din pala. Panalo din. Okay naman. Di ba? May manukan din po kami. Kaya lang ko, konti pa lang yung lahi doon. Pagpakita namin sa inyo. This, part of my advocacy. Kasi salita ako dito ng salita. Baka isipin ng mga tao, yung sinasalita ko, hindi ko man ginagawa. Ginagawa ko po yon para po we have our food security. Kasi nakikita natin yung paligid po na yung baboy nagmahal, yung manok nagmahal because of, the supply in the market. Because of, yung mga sakit na tumatama sa mga hayop. We should not be discouraged, mga kababayan, na gumawa. Other than may fish pan pa kami doon, may palaisdaan. For kuwan man sa na yun, personal consumption, mga kababayan. Pang tawag dito sa amin, para uso. May gulayan kami doon, kasi nakita ko yung gulayan ni Gob Gwen. Sabi ko, maganda yun pagawa tayo ng... Di ba? Pumunta nga doon yung DAR Secretary, si Secretary DAR.
pumunta doon, in-award binigyan ng award ano yon, yung dating tricycle driver. Pwede palang gawin. Napakaliit lang na area. 150 square meters. Tignan ninyo po. May programa pala yon. Kasama pala yon sa programa ni Guguen, yung Sugbusog program. So, nang makita ko, sabi ko, may space naman kami doon. Lagyan na din natin para tamnan natin para may makain tayo sa araw-araw. Food security in our community. Di ba? Gawin din po ninyo, mga kababayan. Sabi ko sa inyo, vertical farming. Pag-aralan ninyo, sa YouTube maraming lectures on vertical farming. Yun sa backyard gardening and vertical farming. Imbes po na mga, tawag doon, mga, masitas? Halaman. Imbes yung masitas, ano nga yung masitas? Yung mga flowering plants lang, yung mga bulaklak, tawag dito sa amin, masetas. Iwan ko sa inyo kung anong tawag nito doon. Yung mga ganyan, no? Roses, daisy, etc. Maganda din magtanim yan. Maganda din. Ornamental plants. Imbes pong ornamental plants, yung makakain na po at talamang gamot. Yun ang ilalagay ko po doon sa small farm namin. Ornamental plants, wag na. Marami ng ornamental plants dyan sa paligid. Gulay, medicinal herbs, palaisdaan, manukan, baboyan. Ayun. Di ba? Tapos, mga prutas, fruit-bearing trees, mangga, avocado. May mga binili ako dito, dito tanim namin. Mangga, avocado. Ayun Indian mango. Kalamansi. Yung ginagamit sa laging, tapos mga banana, latundan, saba. Si saba, itatanim namin doon para hindi na bumili sa market ng saba. Yung isang saba na kakulong. Yan sa... Ganon po, mga kababayan, kasi yung ating future magiging... Sinilimaw. Yung ating future po, medyo magiging mahirap. Di ba? Tama yon? Naisip natin? Tapos mga kamote, kangkong, mga gulay, kalabasa, ampalaya, ayan, pupunuin namin po yun doon. Mayroon na kami doon, sitaw. May sitawan na kami, may okra, may yung pansalaksa, eggplant, talong. Yung laging ginagamit natin. Pati yung sibuyas, mayroon na kami doon. Young Forever Channel, mga Katolik talaga, pinalangin daw nila ang saints at angels, San Lorenzo Ruiz. Ba't idadaan pa sa mga saints and angels? Hindi kasi naturuan. Kaya turuan na lang natin. Mali man kasi yung tinuro sa kanila. Jig 7. Tuna, slowly muna ako about the change religion thing. Baka mapag-isipan ako agad ng family ko ng hindi maganda or others. Normal yun. 1,200 na yung nanonood sa atin. Melanie Enriquez, may nagpabakulam Sir Dan, nagpost sa FB. Sabi niya, kapag maging zombie siya, unahin niya ang mga against sa bakulam.
Sasalakayin niya pala, ano? Sige, ituloy mo yung plano mo. Ang una mo niyan, pag naging zombie ka, ang una mong kakainin yung sarili mo. Siyempre yung nasa paligid, iiwasan ka niyan. Hanggat pwede kang iwasan. Pag hindi, babarilin ka niyan. Yung disabog. Tapos matatanggal yung ulo mo. Hanggang abang tanggal na yung ulo mo, tumatakbo ka pa rin. Parang tribulation, ano? Ronel Cortez dan kapag nasukol na sa tanong si Herodas ni na Congressman Marcolita at Defensor, parang may sakit na sinto-sinto si Herodas. Ibabaling sa iba. Apostol Maria, good morning Kuya Dan and family and all who are watching. God bless us all from Tokyo, Japan. Ken Mariano, si Doki at Domingo po ba nabakulaw na? Hindi ko alam kung nagpabakulaw na 'yon. Parang oo na siguro. Jigs. Lumaki ako Katoliko, hindi ko pa nadidiscuss sa family ko yan. Magagalit yan sila sa akin. Pag ginawa ko yan, slowly mo na. Ang dami na pala, oh. Olivia Garcero said, Dan, tama naman ang sinasabi niya ng problema ay para sa lahat, di iisa. All people dapat masolusyonan sa kahirapan. Sana totoo ang mga sinasabi niya. Yes, Sir Dan, nakakaumay ang balita nila. Nawala. Naintindihan mo? Ayos ka talaga. Sharp yung kwan mo, comprehension mo. Ayos. Apostol Maria, good morning Kuya Dan and family and all watching from Tokyo, Japan. Ronel Cortez, Sir Dan, kapag nasusukol na sa tanong, ay, naulit ko yun Roel Sarsaba, good morning po, brother-in-law ko, Siman, pinahirapan sa protocol, pinalabas na positive para 14 days quarantine kaagad. Pati shipmate niya, positive 2 times rin. Parang pinag-iinitan basta galing Cebu. Yan sana. Are you genetically modified? O mamaya, pag-usapan natin yung the coming mutant. Estevio, magandang tanghali po sa inyo. Naban sa YouTube ang KDP, ayaw talaga nila mabunyag sa katotohanan. Alin na KDP? Yung katipunan ng Malayang Demokratikong Pilipinas. Yung naban yon? Nagbagong channel sila. Nagbago mo ngayon? Naban. Kasi hindi sila nagsasalita na tulad natin. Tayo nga, coded na yung marami nating sinasabi na sisingitan pa rin tayo. Yon, pinakinggan ko yung isang video niya. Wala talagang banat siya ng banat. Siguro, wala pang nag-advise siguro sa kanya. Advise na lang po ninyo na magsalita sila coded. Erwin Rasol, may iniingatan po akong chart ng ilong. Baka po maharang ang FB ko. Gusto ko po kayo lang ang makatanggap nito. Please accept me to include sa FB. Mag-message lang po kayo. Kung ang pag-usapan natin yung ilong, marami na po akong materials about ilong.
Marami na po ako. Pero kung may mga bago ka dyan, share mo sa akin. Tingnan ko kung makakatulong sa discussion natin. Young Forever Channel, buisit na popcorn, pinagluloko ang mga tao, talagang false religion ang Katoliko. You will understand it only if you learn the ABC of salvation. Doon magsisimula. Pag hindi mo pa natanggap yung ating Panginoon as Lord and Savior, as you learn the ABC of salvation, you'll be in the dark. You'll be in the dark. Hindi mo maintindihan ang mga bagay-bagay dito sa mundo. And you will treat Pop as, a holy one. Pero pag ikaw ay naligtas na, at yung banal na espiritu ay nagtatrabaho na sa iyo, then you will have true enlightenment of things. You will understand kung sino yung totoo, sino yung hindi. Ganun lang po ang kwan. Kaya napakahirap po na magpaliwanag ng mga bagay na to kasi without the renewal of your mind, kailangan renewal eh. The old, tawag dito, the old self, the old you, will never understand things of heaven. You'll never understand that. In fact, ang magiging feeling mo, pag nakarinig ng mga bagay na tulad nito na sinasabi natin, yung pagkagalit, magagalit ka, nagagalit ka talaga. Yun. That is the work of the enemies of God. Pag nagka-feeling ka po na nagagalit ka, hindi mo matanggap, talagang, ayun. Ang ibig sabihin niyan, the evil spirit is working in you. Ginagalit ka niya para i-reject yung katotohanan. Yan po ang totoo niya. Kaya ang requirement po, be born again. Pag hindi ka na born again, hindi mo ito maintindihan. Magagalit ka lang. Kaya yung prayer ko po, prayer natin sa bawat isa, yun muna. Dapat mangyari yun sa inyo. Pag hindi yun nangyari sa inyo, it's very hard for you to understand yung mga kwento natin dito. Yung mga haters ko, ayun. Si Satanas po ang nanggagatong sa kanila. Si Satanas mismo. They are under Satan's influence. Ito yung mga haters ko. Roel Sarsaba, Sir, good morning po. Brother-in-law ko po, Siman. Nabasa ko na to John Cyril, subukan niya yung nagsabi na maging zombie na unawahin niya atakin ang hindi bakulado, gaya ko. Sasalubungin ko siya ng itak, palakol at baseball bat. 1,324 na siguro. Simula na tayo. 11:40 na, mga kababayan, dito sa ating programa. Unahin ko muna itong mga nasa politics. Mabilis lang tayo po. May movement na po, mga kababayan. Baka kasi will be overtaken by events. Di ba? Butit ipaalam ko din sa inyo mga balita sa politika. A group of supporters of Vice President Leni Robredo launched a movement that aims to convince her
to run for president in next year's election. The online launch of Team Leni Robredo coincides with the country's commemoration of the 123rd Independence Day. As of now, Robredo has yet to decide on seeking the highest post in the land. However, she said the opposition should field only one candidate in the 2022 in order to defeat whoever will be endorsed by Duterte administration. So, kung nakikinig po yung kampo ni Lomi at saka si Lomi mismo, nananawagan po kami na wag na yung wag na yung mga pakimi-kimi pa. Na-launch na yung grupo. Ako na mismo yung mag-appeal kay Lomi. Lomi, ituloy mo na yan. Maganda yung adhikain mo. Tuloy mo yan. At yung panawagan mo to field one candidate na galing sa opposition, tama din po yon. Pero wag na kayong magtago sa kung ano-ano mga grupo. Anong grupo yon? Isang bayan. Panindigan na ninyo yung dilaw. Dilawin. Yellow. Kasi lalong naiinis sa inyo yung mga tao. Kahit ano po kasing grupo ang lalangin ninyo, kahit anong grupo, yung pagmamukha ninyo, hindi man pwede pong magbago unless siguro isubmit ninyo yung sarili ninyo for mutation. Ay, Nostra Maravillas naman. Kahit nga po, halimbawa, mag-mutate pa kayo. Kala ko niya, Mr. Maravillas, sumusuporta ka na. Kanya-kanyang hilig yan eh. Ba't naman pipigilin natin? Eleksyon naman ito eh. Di ba? Pero kahit mag-mutate pa kayo, tulad ng isang bayan, ang mutation ng LP. Makita lang namin yung mga pagmumukha ninyo. Ang nagpa-flash po sa amin, yung Utso Inidoro. Di ba? Ganun pa rin po. Panindigan na lang po ninyo yung dilawan, pati yung kulay. Panindigan. Kasi lalong naiinis sa inyo yung mga tao. Ito nga niyo, nag-iba-ibang kulay na. Hindi man ninyo po maluloko yung tao sa ganong strategy. Kilala na po kayo. O di ba? Lumalabas tuloy, kinakahiya ninyo yung sarili ninyo na kulay. Tingnan mo nyo, yung naririnig natin doon sa mga kalaban din ninyo. Tingnan mo nyo, mga ugali nito mga dilawan. Pati yung kulay dilaw, ikinahiya na nila. Wag na. Kayo isang bayan, magbalik loob kayo sa dilawan. Magbalik loob kayo doon. No amount of mutation will change the perception of people against you. No amount of mutation. Walang tambal. Sabi ko sa inyo, kasi hindi man kayo masaway. Kasi hilig ninyo talaga ang politika as, you have your masters. The same with the master ngayon ng gobyerno, the cabal. Sabi, pinagsasabong lang po tayo. Either of the two. Kanila. Depende na yon kung
Ano yung pipiliin natin? Ang direksyon papuntang perdisyon, mga kababayan. Mamili na lang kayo. Kaya ako, encourage ko na itong Team Lenny, i-direct sa Manay Lenny, huwag nang pakipot-kipot pa. Huwag na. Diyan sa, huwag nang lumaban na gobernador. Pag lumabang kang gobernador, baka doon ka pa natalo ng Villapuerte. Laban mo doon si Migs yata o so lalong nakakahiya. Di ba? Lumabang ka ng gobernador, natalo pa. Lumabang ka ng presidente, pag natalo ka, at least presidente ka natalo. Di ba? Ngayon, para sigurado po, pabalikin mo na rito sino ngayon. Malawak naman yung connection mo sa Europe, America. Ba? Babalikin mo na si Bautista rito. Then, palagyan mo ng, doon ka. Yan. Among those expected to perform during the Team Lenny Robredo's unveiling, last Saturday, Bituin Escalante. Hindi ko man to na ano. May pakanta-kanta pa pala. Ituloy mo na. Ay, yung kaibigan pala natin dito, ay hindi kaibigan, di pambalaw kami, ano. Ang kaibigan ko, yung isang kalyeha. Yung kapatid niya yata ito. Lawyer Howard Calleja. Taga dito sa amin. Si Atty. Calleja, taga rito sa amin. Isang bayan convenor said the group would also unveil its criteria in choosing its possible candidates. Ituloy na po ninyo, attorney. Huwag nang pa-tumpik-tumpik pa. Ako, wala man problema sa akin. Maraming kandidato. Makakabuti po yon sa demokrasya. Halimbawa man, hindi din papipigil yung nasa oposisyon kasi maraming gustong magkandidato sa mga dilawan. Yung ibang dilawan na sumama muna dito sa administrasyon. Tapos nung makitang para niya hindi man tayo mapipili. Kasi Duterte na po. I-assume na po ninyo, Duterte. Tapos, Lome. O sino yung vice president ninyo? Pamilya na po. Aling Lome, yung anak mong panganay na dalawa, mamili ka doon kung sino nun. Alin yan pwede doon na maging vice president mo? Wala na yan. Ito na yung uso ngayon eh. Di ba? O. Pumili ka doon. O di mag-ina kayo. Ito naman si President Digong. Yung anak niya yung presidente. Si President Digong, vice president. Di, okay. O si Manny Pacquiao kasi gusto ding magpangulo kasi pag nagpangulo daw siya, lahat ng mga mahihirap, ipapagawa niya ng bahay. Lahat ng mga nasa squatters area, nagpagawa na niya ako ng bahay ngayon. Doon sa province ko. Pera ko. Dati ko na itong ginagawa, bakit hindi ko pwedeng gawin sa buong Pilipinas? Oh. Matindi yun, mga kababayan. Kala ninyo. So, lahat ng mahihirap, papagawa na ng kondo. Condominium. O, sino ang ayaw sa mahihirap? Sino sa mga mahirap ang hindi boboto kay Manny Pacquiao ngayon? Ito ngayon ang pinag-uusapan. And Manny Pacquiao is being attacked by his enemies.
the supporters of President Digong. Remember that Manny Pacquiao belongs to the PDP laban, but because of politics, nag-away na po yung Pangulo at si Manny Pacquiao. Nag-insultuhan na yung dalawa. And that's normal in politics, mga kababayan. Yung magkakaibigan, dito nga sa amin, yung mga Villapuerte, mag-ama, nag-aaway, nagmumurahan sila. All because of politics. Politika, walang pamilya dyan. Importante, ako niya, oo po. Dito sa amin, may isang, yung dati kong barangay, magkapatid, talagang nag-away din. Pares kandidatong kapitan. Magkapatid. Di ba? So ngayon, yung mga mag-aama, di kumandidato kayo. Tingnan natin kung sino yung magkikriticize. Ako hindi ako mag-criticize dyan. Sige lang. Kasi dito po sa atin may tinatawag na ano yan term nun? Nakalimutan ko yung term. Pag sila, ganito yung konsepto. Pag sila, okay lang. Pag iba, hindi pwede. Mali. Ano ang tawag doon? Sa ganong, malian niya yan. Kung iba. Pag iba yung gumawa, malian niya. Di pwede ang ganon. Bawalan niya yan. That's dynasty. Pag sila yung gumawa, okay niya yan. Okay. Ayan, tama. Pag iba bawal, kaya lang may term dyan. Nakalimutan ko yung term. Hindi fault finders. Mamaya, baka pumasok sa isipan ko yung term. Tama, pupunain ka pag iba. Pero pag silang gumawa, good. Hindi pa pumapasok sa isip ko. Ngayon, si Manny Pacquiao, kung tumakbo, si Mami D, pwede niya pong si Mami D, mag-ina din kayo. Vice President mo, si Mami D. Mabuti kay Mami D kasi mabuti kay Mami D? Sabi sa commercial ni Mami D, wala hassle. Walay hassle. Paspas. Ang ganda ng kuha niya. Palawan. Paspas ang serbisyo po. Walay hassle. Ini sabi ko sa'yo. Why hassle? Walay. Hindi ganid. Hindi ganid. Double standard. Iyon ang ibig sabihin. Yan. Tama. Barry Oxon. Double standard. Double standard. Pag sila ang gumawa, tama. Ang mga dilawan, ganun ang pag-iisip ng mga dilawan. Pag Marcos, i-apply ko na. Pag Marcos po, hindi pwede. Dynasty. Laging lahat na lang Marcos. Hindi pwede. Pero kung Aquino, okay yan. Duterte, okay. Kaya nga, i-endorse na natin lahat para patas lahat. Patas. Si Lomi, wag ka na pumili pa ng kung sino pang magiging vice president mo. Wag na. Wag ka nang kumuha outside. Within your family. Kuha ka. Diba? Yung mga kalaban mo nga, Villapuerte dito, sila lang sa family lang. Family corporation. Ayos. Ayos baga. Hindi man pamilya si
ni Lomi, yung talagang family niya. Si Bulit, yung congressman, iba man yun. Babuyin na po natin. Anyway po, mamaya pag-usapan natin yung baboy human mutation. Ay, mutation. Tawag doon. Hybrid. Human and baboy hybrid pag-usapan natin. Babuyin na natin po ito. Lagi naman binababoy na yung eleksyon. Ano pa? Babuyin na natin. Babuyin. O, sino pa? Yung may interesado. O, si Ping Lacson. Ganon din. O, Ping, wag na yung Ping Soto. Ping, yung asawa mo rin. Si Soto, wag ka nang tumakbong wag ka nang mag-presidente ka rin. President ka ng... Bakit ganon? President ka ng Senado. You're the third highest official of the land. Si Ping Lacson hindi man naging Senate President, tapos papayag kang magiging Vice President niya. Soto for President. Sino yung asawa ni Soto? Mami, sino nga yung asawa ni... Vice President Helen Gamboa. Magandang mag-asawa na. Si Helen, Vice President. Sino pa yung interesado magpangulo? Si Bongbong. Bongbong Aimee. Kung hindi Bongbong Aimee, sino pwedeng ikan? Ay, Bongbong Aimee, magkapatid. Di ba? Para yung gastos po, isa na lang. Jojo Binay. Si Jojo Binay. Nancy Binay, Jojo Binay. Interesado pa si Jojo Binay? Yan. Sino pa? Si Cayetano, magkapatid. Sige. Si Trililing. Sino yung partner natin kay Trililing? Kumandidato ka rin. Stella. Tapos campaign manager mo, Stella, hindi ko maisip kung sino yung pwede mong... Si Dilima, Junel. Yun. Si Dilima, magkandidato ka rin. Vice President mo, si Junel. Si Juan kasi, hindi ba? Campaign manager mo, Trililing, si Bikoy. Amigo sa inyo. Ayun na po, mga kababayan. Ikwanta na. Trililing ka. Hindi man po magkapamilya si Carpio tapos si Trililing. Hindi man sila magkapamilya. Yung mga magkakapamilya. Para masaya, mga kababayan, yung 20, unique tayo dito sa Pilipinas. Tingnan mo anya, pamilya, gustong lumaban, President, Vice President. Follow the leader po. Kaya ini-endorse ko ang ganitong kaisipan po, mga kababayan. Hindi man ito sarili kong kaisipan. Kinopya ko lang po sa mga supporters ng ating Pangulo. To the supporters of our President, Duterte is very, very good combination. Kung yun, mga kababayan, ay very, very good to the minds of the supporters of President Digong. So, bakit hindi very, very good ang Bongbong Marcos, Aimee Marcos? Lomi and his two, panganay. Kung sino doon sa panganay niyang dalawa, baka kagalitan ninyo po ako. Hindi man ako magsabi niyan na dalawa yung panganay niya. Siya mismo yung nagsabi niyan. Kaya ako, kung ano ang sinabi niya, kino-quote ko lang po.
So mamili siya sa dalawang panganay na anak. Kung paano siya nagkapanganay na anak na dalawa, hindi ko po maintindihan yun. Tanong mo sa kanya. Itanong niyo sa kanya. Ah. Kaya si Manny Pacquiao, huwag ka nang maghanap din ng iba na ano. Gusto mo si Jinky, yung ano. Pero mas masikat si Mami D eh. Masikat. Tapos pakantayin mo si Mami D ng iso Wrecking Ball. Viral yun. Wrecking Ball. Wrecking Ball. Tapos si Mami D, may kwan pa yun. May, anong tawag doon? Yung... May ritual yun. Oh, kaya lang nang tamaan si Manny ng plakda siya, no? Plakda si Manny. Sabi ni Mami, may ritual yun. Magaling pa sa pagsayaw. Kailangan yun, mga kababayan. Pero yung pagsayaw niya, no, bako hindi man tulad ng pagsayaw ng mga elpigs, karumatilya. Yung elpigs po, yung entertainment ng elpigs, yung karumatilyang in bad taste. Pero si Mami D po, magsayaw siya. Zumba. Hindi man po bastos, pero yung elpigs talagang baboy. Karumatilya. Hindi mo na kailangan ng entertainment. Mami D is enough. Tapos, yung mga alahas ni Mami D, yung mga ayaw na niya, pag-paraffle, ay pag, kuha niya, hindi raffle ang tawag doon. Ipamigay niya, tinatapon lang sa public, oh. Pam! Mga alahas. Tiyan. Tapos, bahay. Kayang-kaya niya. Sabi ko sa inyo. So, magiging napakasaya, mga kababayan, ng eleksyon sa 2022. Ngayon, kung tatanong ninyo sa akin kung sino yung ikakampanya ko, next time na natin pag-usapan. Pino-float lang natin muna yung mga pangalan. Kasi po, tulad nito, sabi ni Lomi, do not think we're the only ones who are good. Sabi po ni Lomi, never, never. Vice President Leni Robredo called for unity among her supporters, but urged them not to exclude others simply because they have different political ideas. But it's just my view. I want to tell our supporters that we cannot do this on our own. Sabi po niya sa Bisyong Leni, we are in the situation not because of just one person. It's not just because of the president. We need to understand that. We need to understand why many are attracted to the president. Why are so many attracted to this kind of politician? We need to recognize that. Ang linaw po ng paka-explain po ni Leni. It cannot be said that we are the only ones who are good. Ay, Aling Leni, sino pala ang nagsabi sa inyo na you are good? Bakit pala naniniwala ka na you are good? Pakisagot naman po, Aling Leni. Kasi, nang makita ko to, mabasa, sabi ko, may nagsabi ba kay Leni na, alam ko na. Siyempre, kayo yung naniniwala niya na you are good.
Tapos, siyempre, yung mga supporters mo, tulad ni, tingnan mo, tulad ni Congressman Lagman, Robredo, opposition's best bet. Tama din yung sinabi mo. Saludo. Galing yan, mga kababayan, sa pinakang matanda na politician, I think, one of the, oldest sa politika dito sa ating bansa, si Edsi Lagman. Si Superman dito. Yan. The most logical, qualified, paniwalaan ninyo ito, mga kababayan, na nagsalita po, pinakang matanda dito sa amin, at least, iwan ko sa buong Pilipinas. Pero I think, 1987 ba ito 1987, pumasok sa politika si Edsel. Until today, galing ng tao niya. Hindi matalo. Kung ano-anong partido di kayo naniniwala sa sinabi niya? The most logical, qualified, viable, winnable choice. Standard bearer for the opposition. Si Maria Leonor Leni Robredo. Galing mismo, mga kababayan, sa bibig ni Edsel. To truly unify the opposition, there must be just one presidential candidate who will run against President Rodrigo Duterte. Speak, sabi po ni Lagman. He said, listing many presidentiables does not project and encourage unity against the Duterte forces. Lagman tick off 5 reasons for favoring Robredo. She is the highest elected official in the opposition ranks. That's number 1. Has an inviolable track record of winning the vice presidency. A feat that shattered pollsters' predictions. Yung mga predictions ng mga pollsters po, basag. Pati yung ballot boxes. Pinasok ng upos ng sigarilyo at saka ng damo. Kalagawa niya, Mr. Maravillas, idinagdag ko na lang yun. Hindi man yun sinabi niya. Sabi niya kasi, shattered the pollsters' prediction. Has a compassionate demeanor and an enduring adherence to constitutionalism and the rule of law. Matindi ang description ni Jay. Amigo sa inyo, matindi. The Vice President's effective and singular performance during the continuing onslaught of the Bidco pandemonium exposes Duterte's errant and failed response to the contagion. Ayos. Ako, very honest naman ako ever since na sa akin maraming options. Yung presidency, isa lang iyon sa mga options. May option na hindi na tumakbo, may option na tumakbong lokal, sabi po ni Lomi. Naniwala kayo sa mga sinabi ni Ed Silagman? Ayos na yon.
mga kababayan. May punto din, mga kababayan, si Edsel. Dapat talaga iisa lang. Pag kasi mas marami, ayaw mo mas marami, Edsel? Marami lang yung administrasyon. Marami rin sila. Lahat bagay ito administrasyon. Si Kwan, administrasyon. Si Ping Lacson. Administrasyon po si Ping. Si Manny Pacquiao, administrasyon ito. Kahit si Bongbong Marcos, administrasyon. Ano ang problema ninyo, Edsel? Maraming administrasyon. Isulong din ninyo, marami ding oposisyon. Ikaw, Mr. Maravillas, talagang gusto mong... Kung sa sabong po, maraming sultada, mas maganda. Rambol. Amigo sa inyo, mga kababayan. Irambolin na natin para masaya. O ngayon, mga kababayan, pabayaan na natin itong politika. Next time naman. O, tingnan ninyo po. Dumaguete, Tacloban. Cases spike. Digo City reverts to GCQ until June 27 as cases soar. O, kita ninyo. Okta Research Group has noted a significant increase in cases in the cities of Dumaguete and Tacloban. Sabi ko po sa inyo, kahit dito sa amin, ganun din, tiningnan ko, almost lahat ng municipality, mayroong kaso na. Bongacios, asa na si Bongacios? Kuya, no? O, nawala. Tingnan mo nga, kuya. May chat alert, super chat. Bongacios, Cuyano. 370 yen. Good afternoon, Sir Dan and family. Maraming salamat po. 1,554 na yung nanonood sa atin. Lumampas tayo ng 1,500. Sabi rito po, citing data from DOH, Okta said Dumaguete recorded an average of 57 cases per day last week, an 80% increase for only 32 in the preceding week. Ano sabi ko po sa inyo? Ayaw kasi ninyong maniwala. Pero hindi ko kayo pipilitin kung yun ang belief po ninyo. Tacloban lagged 45 cases, an increase of 71% from 26 in the previous week. Ang kulang po, hindi po pampakunti. Maniwala kayo. Kung hindi totoo ang sinasabi ko, di sana baliktad ang nangyayari. Lahat ng nangyayari sa buong Pilipinas and even in other countries, as predicted by experts that are not funded by Judas and the sorcerers of the world. There will be an increase of cases once. The roll-on. Pag yung roll-on, hindi ninyo tinigilan. So, yun nga po ang nangyayari. Kaya lang, the authorities, yung mga nasa gobyerno po, they're so convinced
na the only solution to this, no, ito pong kulam na gawa nito mga sorcerers all throughout the world. So napakahirap na baguhin natin yung kanilang kaisipan. They will not listen to anyone. They will not. Not even to their own tawag doon, yung kasama nila sa profesyon. Ang nagwa-warning kasi mga experts, these are doctors all throughout the world. So, ang mga doktor po, iba-iba yung posisyon, depende sa affiliation. Kaya wag kayong malito. Makita niya, sabi ni ganito, ganyan. Ito, iba-iba, we're so confused. Wag na kayong malito. Simple lang naman po ang paliwanag niyan, mga kababayan. Once allied with Judas, funded by the sorcerers, that is normal for them to promote the kulam. Negosyo nila yon. Negosyo nila yan. Okay po? And they belong to the pangkat. Kanya-kanyang pangkat yan eh. Sabihin na nating sindikato. Sindikato nito. O yan. So normal sa kanila na magsalita to promote. They belong to the business. Itong mga independent-minded na mga experts, doctors, wala kasing funding sila. They're not influenced by the agenda. O ngayon, ang tanong, sino sa kanila na mga doktor? Pare sila mga doktor, ang papaniwalaan ninyo. Nasa sa inyo na yon. Pag pinaniwalaan ninyo, itong mga kampon ng Kabbalions, you belong to the world of the Kabbalions, the New Age agenda of the Kabbalions. The other force, mga kababayan, itong walang vested interest, they're speaking, risking their lives to protect you people from harm. Impossible. Alam na ninyo. So, yun po. Nasa sa inyo kung saan kayo lulugar. Nasa sa inyo kung sino yung paniniwalaan natin. But for me, dito po ako sa walang vested interest kundi yung kaligtasan ng bawat isa. More logical ang kanilang mga sinasabi, scientific, and based on facts, not based on sa bayad. Based on sa dikta ng nagpupundo sa kanila. Bayad pa rin po ang ibig sabihin. No? Ano sa inyo po yan? So, dahil po ang mainstream, tapos ang gobyerno po natin, so convinced by the so-called experts funded by the Kabbalions, you can expect, mga kababayan, na tuloy-tuloy po itong nangyayaring spike. And tuloy-tuloy po ang quarantine hanggat gusto nila po, mga kababayan, at ma-achieve nila yung gusto nilang mangyari sa ating mundo.
So, may warning po yung ex-Python VP, si Yadon. Anong ang pangalan nito? Sabi po ni Yadon, Dr. Yadon, yung mga bata, ingatan daw po ninyo. In America kasi po, as I was telling you last time, Friday, nag-tweet ito pong si Baygon telling the American people na i-ready na yung kanilang mga anak. Because the next target ng kulam, mga kababayan, yung mga bata na po. And dito sa Pilipinas, 1,600 na. Dito po sa Pilipinas, yun din po ang sinabi nila. Isusunod nila yung mga bata. Ngayon, nasa sa inyo yon kung papayagan ninyo na yung mga anak natin ay isubmit ninyo sa ano. Ano yung sinasabi ni Dr. Yedon? Sabi niya, hindi man kailangan anya yung mga bata ikulam. Bakit? Based mismo sa records ng gobyerno, tingnan anya ninyo, seldom, almost zero sa mga bata ang na-infect. So, ano ang rason? Ano yung rason na yung mga bata kailangan mong ikulam? They have the natural protection. Ang nagsasabi po, doktor mismo, hindi ordinaryong doktor. He is the former vice president ng Python Company. Mismong gumagawa ng kulam. At ang warning niya, mga kababayan, ito, children, 50 times more likely na kaysa siya mamatay, mga kababayan, sa virus. 50 times more likely siya mamatay sa kulam kaysa sa... Bala na po kayo kung paano ninyo tatanggapin ito, paano ninyo... How will you respond? How will you decide on this? Nag-warning siya. Published by Rumble. Hindi man niya pwedeng i-publish po sa mainstream. Hindi man siya papatulan ng mainstream. Okay po? So, that is, a very serious warning galing sa isang doktor. Ngayon, mga kababayan, dito na tayo sa last topic natin kasi 12:24 na. Mutants are coming. This was published by Fox News Friday. Pakinggan po ninyo ang sinasabi ng newscaster. Human chimeras living among us, it's only science fiction for right now. Yesterday, the Senate passed the Endless Frontier Act, a bill that commits nearly $250 billion to promote emerging technologies so that America can keep pace with Chinese innovation. Again, Chinese ang salarin. But of course, not only Chinese po ang gumagawa nito. In America, in some parts of Europe, itong mga scientists, mga kababayan, pinakialaman na nila po yung human species. $250 billion to promote emerging Back in May, Democrats shot down technologies. An important amendment outlawing U.S. participation in
research that would create human-animal hybrids. Iko-combine nila, mga kababayan, yung tao at saka hayop. In this case, baboy. Talagang binaboy na nila yung tao, mga kababayan. Dito sa atin, matagal nang binaboy yung tao. May baboy nga pong na piling because Also known as chimeras, China's already doing it, ang tawag nila chimeras. announcing in April that an international team successfully grew human monkey embryos and sustained them for 20 days in a lab. The only question is, what will they do next? Currently, the National Institutes of Health has banned U.S. funding for chimeric research, but that ban could very well be lifted. And who's to say that these agencies will play by the rules anyway? Remember, President Obama banned funding for gain-of-function research back in 2014, but New York AD found a way around it. They laundered, it's the NIAID group, and they laundered hundreds of thousands of dollars to the Wuhan Institute of Virology. Now, mga kababayan, in the next, coming months or years, do not be surprised kung makakakita po kayo ng mga nilalang na kakaiba yung mga itsura tulad ng mga nasa pelikula po. Human hybrids. Yung tao may sungay, yung tao ang mukha baboy, ang mukha leon. Do not be surprised. Nothing new under the sun. Itong ginagawa, mga kababayan, na pagsalaula ng lahi ng tao combined with animals, hindi man po ito bago. This happens thousands of years. In the Old Testament, mga kababayan, mamaya i-play ko sa inyo ang discussion about human hybrids. Biblical discussion about human hybrids. You will be surprised na during the time of David, and even the time of Noah pala, ang bagay na to nangyari na noon. And that's the reason why yung ating Panginoon destroyed them all. Laban ninyo gano'n ang naging dahilan po? Everything was corrupted. Everything. And because of that comes the judgment of God. The warning of God, mga kababayan, pag naulit-an niya ito, the same pattern. The judgment, mga kababayan, ng ating Panginoon is about to unfold. As prophesied in the Word of God, we are now, tawag doon, we are now living in the time of Noah. Through a non-profit group called the Eco Health Alliance. The rest is history. Chimeric research is a Pandora's box, that's obviously from hell, that should not be opened. But the scientific community, spurred on by their own hubris, may very well open it using American taxpayer dollars. And if that happens, the Democrats will have blood on their hands for not joining the GOP and stopping it when they had a chance. Joining me now for reaction, I don't even believe, Laura Logan, here we are, it's the 21st century, we're two very smart women, we have to talk about chimeras and how maybe the government might do it. You've been very involved in your research and stories and coverage on certainly COVID, what's been happening there. Give me your take on the seriousness of this. China's doing it and what we have to be aware of. Alam ninyo kung saan to ginagawa? Wuhan,
the same laboratory kung saan nanggaling yung, alam na ninyo, Wuhan. You know, Tammy, one of the things that strikes me the most about this story is there's an old adage, you know, be careful of what you don't know. And that has never been more true than with this subject. What exactly do we not know here about how far, what is the level of involvement the U.S. has had in any kind of research like this? And what else has the NIH and other divisions of the NIH been involved in? Because when it comes to Dr. Fauci and what we know about COVID, Wag na. Naluan na. So, may kinalaman pong muli, mga kababayan, yung NIH. May connection palagi doon. Pati sa paggawa ng human hybrid, ng mutants, pinasok na po nila. In the coming months or years, and especially during the tribulation period, mga kababayan, sasabihin ko po sa inyo, kahindik-hindik ang mga nilalang na makikita po ninyo, that includes mutants, hybrid human beings, a combination of animals and humans. Magkikita ninyo ang mga itsura. And in fact, mga kababayan, you can expect mutant soldiers made by China. Pakinggan po ninyo ito. Mutant soldiers with unstoppable physical and mental powers were nothing more than science fiction? Then brace yourselves for what I am about to tell you. In a chilling op-ed, the US Intel chief has warned that China could be breeding genetically modified soldiers. You heard that right. The Chinese regime could be creating mutant soldiers. This possibility has been raised by John Ratcliffe, a former Republican congressman and the director of national intelligence under the Trump administration. Gravitas po ang nagre-report. Gravitas. You see? So it's not science fiction. It is now reality. They are creating mutant soldiers. Ratcliffe has released an exhaustive report labeling China as the biggest threat to democracy and freedom since the Second World War. He says Beijing is bent on global domination and is giving increasing importance to biotechnology in its military strategy in order to achieve its ambitions. He has warned that Chinese authorities have been conducting human tests on members of the People's Liberation Army. Kaya po in the tribulation period, the kings of the East with 200 million soldiers combined to the belief of, Bible believers and prophecy scholars. Itong demonic soldiers, mga kababayan, na 200 million that will march to battle in the Armageddon, the battle of the Armageddon, mga kababayan. The forces of China. Hindi malayo, kaya po kahindik-hindik yung nangyaring slaughter during the last conflict that will take place during the tribulation kasi mga mutant soldiers pala sila. Mutant. Hindi na pure na tao. Mutant. Gawa sa laboratory. Kaya kayong mga gustong lumaban sa gusto ninyo? Paiwan kayo? Kahindik-hindik po ang final conflict
na mangyayari po sa mundo, the Battle of Armageddon. In the hopes of developing soldiers with biologically enhanced capabilities. Capabilities like lifting huge weights, infrared night vision, and running at high speeds over extreme distances. Ratcliffe says there seems to be no ethical limit to China's pursuit of power. Time and again, several US-based think tanks have issued similar warnings about soldiers. So genetically modified soldiers now a reality. Having no physical, physiological, or cognitive limitations. Not to No. So, yun po mga kababayan ang magiging future natin. Huwag na kayong magtaka kasi nothing is new under the sun, mga kababayan. Doong panahon pa, laban ninyo na may mga hybrids na mga nilalang noong panahon. Basahin ko sa inyo. 2 Samuel chapter 23 verse 20. Ganito ang mababasa natin. And Benaiah, the son of Jehoiada, the son of valiant man of Kabsil, who had done many acts, he slew 2 lion-like men of Moab. Kala ninyo bago siya? Noon pa pinakialaman na ng dyablo ni Satan ang tao. And that's the reason why dinestroy ng Diyos ang buong mundo through the Great Flood. Kasi po, yung bloodlines ng tao from Adam to Noah, and in fact, si Noah lang and his family ang hindi po corrupted. Basahin ninyo. Kaya ang natira po, yung family ni Noah, God has to destroy all. Kasi po, yun, kinurap, pinasok ni Satanas yung mga tao, creating hybrid. Yeah. He went down also and slew a lion in the midst of a pit in time of snow. Sa 1 Chronicles chapter 12 verse 8. Ganito ang mababasa natin mga kababayan. And of the Gadites, there separated themselves unto David into the hold, to the wilderness, a wilderness of men of might, and men of war fit for the battle, that could handle shield and buckler, whose faces were like the faces of lions, and were as swift as the rose upon the mountains. Nothing is new under the sun. Nothing new under the sun. So noon, binag-usapan natin, prepare yourselves for the giants. Kahit mo po yung Netflix ngayon, tingnan ninyo ang nire-ready po ang isipan natin to witness all these, creatures. Sinasanay po tayo. Kala ninyo, entertainment lang po? Ay, hindi po. Kinokondisyon yung isipan natin nitong mga Kabbalists, mga occult people, para po sa future nilang gagawing kahindik-hindik
dito po sa mundo. Maniwala kayo sa hindi. Now, pakinggan po ninyo itong exposition ng isang pastor about the Nephilim, the hybrids, and the evil spirits. So, ang ibig lang sabihin ito, mga kababayan, all this, satanic forces, they're working overtime para yung mga plano nilang maitim, ma-implement na po nila ngayong panahon na to, in these last days. And also after that, when the sons of God came in unto the daughters of men, and they bare children to them, the same. Ito po yung binabasa na, yung nasa Genesis chapter 6. Kung paano nagkaroon ng hybrid. Sino yung salarin? Came mighty men which were of old, men of renown. Giants in the earth in those days refers to the days of Noah, and also after that refers to all the days after Noah. Okay? In those days and also after that. The flood was not intended to make sure that there would never be giants again. And we're going to talk about what giants are in a minute, but the flood was not intended to make sure that they would not be again. It actually couldn't. The flood was necessary to protect the pure bloodline of. About the giants, mga kababayan, naniniwala kayong may mga giants hanggang ngayon? Noon may mga giants. Isa sa mga giants, mga kababayan, na kilala natin lahat, si Goliath. But other than Goliath, mga kababayan, marami pang mga giants noong panahon. At yung mga hari, mga kababayan, makikita ninyo sa mga pinagawa nilang statwa, hybrids. May makikita kayong doon sa Egypt. Hindi man tao yung mukha, leon yung katawan, mukha tao. Tingin ninyo, bunga ng imagination lang ng mga kings noon. Ang dami pong mga bagay na hindi pinapaalam sa atin, controlled by these powerful people of the world, especially the Vatican. If you have time, mga kababayan, to listen to Steve Quayle yata yon yung he has, plenty of research about Nephilim in the giants. And sa isang libro niya, mga kababayan, diniscuss niya ang tungkol sa mga giants that, tinatago in one area dito po sa the Grand Canyon. Yun ang sabi niya. In that Grand Canyon, mga kababayan, is off limits sa 90% ng mga tao within the area. Not even yung mga locals doon can go doon sa lugar na yon. To the minds of Steve Quayle, doon nakatira, doon sinisecure ng pamahalaan ng Amerika. Yun ang sabi niya. Tingnan ninyo yung videos niya. Meantime, i-continue ko muna itong sinasabi nitong pastor about the Nephilim hybrids. The Nephilim will be returning. They will appear before us, mga kababayan. In the hybrid, you will witness in the future. Yahweh in Adam. That's what was done. And that's an important point for us to make. The flood did not come because men were more sinful in those days than they are today or were at any other day. The flood did not come because there were giants in those days.
And the flood would make sure they would never be giants in the earth again. Of course, again, we're going to define that word giants in a moment. The flood came for the sole purpose of protecting the bloodline of Yahweh that began in Adam and was kept pure through the genealogy traced from Adam to Noah. That's the whole purpose of Genesis 5. If you go back and look at Genesis chapter 5, we're given that genealogy because it wants us to know that that bloodline was kept pure. So that bloodline in Genesis 5 is given there so that we would know that it was kept pure through that generation. Not all generations, but through that generation. What happened to all the other bloodlines? They got contaminated or corrupted. Kita ninyo? During the time of Genesis 5, in the Old Testament, yung bloodline ng tao kinurap ng diablo. And that's the reason why comes the judgment. In this time, mga kababayan, as stated in the Word of God, it's like the time of Noah. Again, people, the scientists, corrupting humans by creating mutants. They're playing God, mga kababayan. They're combining human and animals. Kita ninyo? So the mutants are coming. Nabi ko sa inyo, ganun katindi ang kasalanan, mga kababayan, ang corruption ng tao, ganun katindi ngayon. Genesis 5 says over and over again, and patriarch so-and-so lived hundreds of years, and he begat sons and daughters. So there were other generations besides the generations of Noah, but those generations became corrupted. So if Noah's bloodline was pure, but the others were not, and they were not, that's what Genesis 6:9 means when it talks about the perfection of Noah's generations. What happened to those other generations? Well, we're told in Genesis, or what happened to those other bloodlines, we're told in Genesis 6:4. The sons of God took wives of the daughters of men, and they bare them offspring. This didn't just happen and affect a few people, it affected the whole earth. Noon, mga kababayan, wala pang laboratory. So, yung fallen angels, nakipag-mate, nakipag-sex sa mga babae. In the offsprings, mga kababayan, yun na po yung mga hybrids. The giants, the hybrids, corrupted beings, mga kababayan. Yun ang sinasabi niya in simple terms. Except for the generations of Noah. Every bloodline except Noah's became contaminated by the incursion or the invasion of the sons of God mentioned in Genesis 6:4. It began, we are told by Enoch, it began in the days of Jared. Jared was Enoch's dad. During the days of Jared, 200 sons of God came down and went into the daughters of men. We're told that in Enoch 6:6. Now, if you go to Genesis 5 and you do the math, you'll find out that Jared was born 1,196 years before the flood. You'll also find, if you do the math, that he died 230 years before the flood. Now, we're not told in what year of Jared's life that the sons of God came in unto the daughters of men. All we know is that they came in during the days of Jared. That tells us that from the day that Jared was born until the flood came, there was 1,196 years for them to corrupt the earth, and that's exactly what they did. In those 1,196 years, this invasion happened, and offspring was born
that was not from the union of a man with a woman, but offspring was born that was from the union of a son of God with a daughter of man. That's the reason that you have been hearing me use the term for the last few weeks, hybrid. Hybrid simply refers to offspring of two separate species. Ang hybrid daw, mga kababayan, simply means yung pag-iisa ng dalawang separate species. The same yung ginagawa ngayon nitong mga scientists. Combining humans with animals. Sabi ko sa inyo. Two different species. What is a mule? Say what now? A male horse and a female donkey. The offspring. Right the opposite. Okay. But you're correct. Did y'all know that? Yes. It is the offspring of a male donkey and a mare or a female horse. That makes a mule a hybrid. It's not a horse and it's not a donkey. It's not called a particular kind of horse and it's not called a particular kind of donkey. It's called a mule because it is a hybrid. When a stallion and a mare have a foal, that foal is a horse. But when a jack and a mare have a foal, that foal is not a horse. It's not a donkey. It's a hybrid. It is a species that Yahweh did not genetically create. Likewise, when an angel and a woman have offspring, that offspring is not an angel. And that offspring is not a human. It's a hybrid. It's a species of being that Yahweh did not genetically create. That's the reason we read this in Genesis 6. Look in verse 9. These are the generations of Noah. Noah was a just man and perfect in his generations, and Noah walked with God. We've talked about it before, but let's rehearse it. Perfect in his generations means he was unblemished in his generations. He's not a hybrid, is what we're being told. Neither were his offspring. His forefathers were not hybrids. His offspring are not hybrids. His generation had been protected from this fallen angel contamination. Look in verse 10. Noah begat 3 sons, Shem, Ham, and Japheth. The earth also was corrupt before God, and the earth was filled with violence. What does that mean? The earth was corrupt. The earth. Not just man, but the earth was corrupt. Enoch tells us this in chapter 7, verse 5. He said that the giants began to, and I quote, sin against birds and beasts and reptiles and fish and to devour one another's flesh and drink the blood. They began to genetically modify animals. And we also know they began to genetically modify plants. Could this be where dinosaurs come from? Could they have been hybrids that came about as a result of the genetic modification of reptiles? It's possible. The main point, however, is not that. I'm not here to talk about the origin of dinosaurs. The main point is the earth was full of hybrids, genetically modified humans, plants, and animals. Kita ninyo? History repeating itself. Before the flood, mga kababayan, napakaraming mga nilalang genetically modified. Hybrids. Hybrid humans, hybrid animals, hybrid plants. Seems familiar? Familiar po. Ngayon din po, also yung GMO. Hybrid plants. Akala natin, doon na lang. Pinakialaman yung hayop, akala natin, titigil na sila. Ngayon, pati tao, pinakialaman na po nila. And they are making hybrids of humans and animals.
corrupting the bloodlines of humans. Kaya nga po, mga kababayan, nang makita ko to at mapanood, sabi ko, kakaiba talaga ang nangyayari ngayon. As the days of Noah, so shall also the coming of the Son of Man be. Bakit siya po babalik po? Para po, tulad ng panahon ni Noah, iligtas yung mga tao and pour out the judgment to the corrupt, sinful world. Kita ninyo ang significance nitong mga balita na naririnig natin na pati sundalo ng China, pinaplano na po nila gawing mutant soldiers. Kasi itong mga mutant soldiers, super soldiers po siya. Pwede niyang gawin ang mga bagay na hindi kayang gawin ng normal na sundalo. Hybrid nga eh. Super soldiers. So, makikita ninyo, mga kababayan, with these developments in the world, palapit ng palapit po talaga tayo sa tinatawag na tribulation period on this earth. Verse 12, and God looked upon the earth, and behold, it was corrupt, for all flesh had corrupted his way upon the earth. Says it again, corrupt. It does not say, and God looked upon the earth, and behold, the people in it were sinful. It says it was corrupt. That's what happens when genetic modification takes place. Genetic modification is never good. We can't outdo Yahweh. Kaya nang mapanood ko po yung panood ko yung video ni Dr. Karimadi. Ano sabi ni Dr. Karimadi? Kaya ayaw niya nito na kulam. Yung MR, sabi ni Dr. Karimadi, it will not only affect your brain, it will affect your DNA. It will change your DNA. Warning po yon ng doktor. Tingnan ninyo po. Dr. Karimadi, they want to alter, to change our genome, our gene. Sino ang author nito? Ay, yung mga sorcerers. Ano itong mga sorcerers? Satanic. The same strategy. The same. Kung noon, mating yung ginamit ng dyablo, ngayon po, tusok. The same, laboratory, mga kababayan. O ngayon, itong mga mutants, saan ginagawa? Wuhan. Wuhan, sabi rito. The same people ang nasa likod. Ano yung galing saan galing yung funding? NIH. Yung nagpundo sa virus, saan ginawa yung virus? Wuhan. O the same. Sino yung involved na tao? Parehas. Yan, bigo sa inyo mga kababayan. Parehas po. Not sure about genetic mutations, but the Chinese regime has indeed been working on scientific advancements to boost the capabilities of the PLA troops. In November last year, China's mouthpiece, the Global Times, carried this report about how China was looking to build Iron Man suits that would let soldiers fly. And then, 3 weeks... Nasusunod po, mga sundalo, magkikita po ninyo,
Ito sa China to. Pwede nang tumalon po. Pag tumalon, pang! Parang sino yan? Spider-Man. Yung pelikula, nagkatotoo na. Pwede kayo siya tumalon sa building. Tang! At may makikita kayong, sino yung, yung lumalaki yung katawan? Incredible Hulk. Mutants. Soldiers. Mr. Maravillas yan naman. Nasa mainstream news po, facts at ano itong kwan? Biritas ito, no? Ay, anong kwan na to? Gravitas? Back, the Global Times carried another report on how Chinese scientists were developing exoskeletons to be used in high-altitude regions. Yung mga sundalo, pwede nang lumipad. Hindi, may helicopter sila o aeroplano. Said the exoskeleton can effectively save 5 to 10% of the energy. Oh, tingnan mo. US Intel Chief, China breeding mutant soldiers. Genetic mutation. Spent in Hindi lang po virus ang ginagawa nila para mag-mutate. Pati yung aktual na tao. walking, climbing, and carrying goods. Ratcliffe's claims may be a little far-fetched, but given that it's China we are talking about, the possibility of mutant soldiers becoming a reality cannot be downplayed. Meanwhile, the Chinese regime has taken note of these claims. The Chinese Foreign Ministry has issued a statement denouncing all such reports. And Balik tayo dito sa pastor. Yahweh genetically created everything the way he wanted it to be. When man begins to genetically modify things, he corrupts things. This word translated corrupt means to ruin, to destroy, to mar, or to decay. The earth was ruined. Said it a few weeks ago, say it again. The earth was destroyed by men and angels before Yahweh ever destroyed it with a flood. It Mauulit po. wasn't sitting as, oh, man, this is a real nice place, don't know why he wants to destroy it. Men and angels had already destroyed it before Yahweh destroyed it. Kita ninyo? Di pa kayo naniniwala na demons and the fallen angels, Satans are real? Are real? Di pa kayo naniniwala? Kung di kayo naniniwala, ito mismo ang ebidensya. Kung anong ginawa ng mga fallen angels noong panahon, inuulit nila ngayon using people. So ang ibig sabihin, ito ay patunay that Satan and the fallen angels are true. Tama yung nasa Bible po. We are wrestling not against flesh and blood. Ang totoong kalaban natin. Powers are powers, rulers, dominions in higher places. Iyan po ang totoong kalaban ng tao. They're corrupting human beings. Ito pong mga fallen angels controlling leaders of the world right now. Kontrolado po. Religion? Opo. Ang mga minions po nila, itong mga Kabbalions. The actual enemy is working behind. Totoo po sila. Kasi pag hindi po sila totoo, hindi sana ito nangyayari. It is happening kasi totoo po yung kalaban natin. Sabi ko sa inyo mga kababayan, dapat sana po tayo, hindi nag-aaway-away. Tayo mga tao, dapat tayo magkakampi tayo eh.
Kaya lang maraming tao na nasa direksyon ng dyablo, deceived by the enemies of God. So, nilalabanan tayo. Tayo yung inaaway, nag-aaway-away yung mga tao. Hindi po dapat eh. We have to unite against the enemies because our enemy is a non-human, are non-human entities pala. Non-human entities. Yan po ang totoong kalaban natin. So hindi na po tayo mag-away-away? Awayin pa rin anya namin kayo. And that's what it says right there in verse 12. It was destroyed. That word translated corrupt is the exact same word that is going to be used in Genesis when Yahweh says, I will destroy it with a flood. Same word. They destroyed it, now I've got to destroy it. Okay, verse 13. God said to Noah, the end of all flesh has come before me, for the earth is filled with violence through them, and behold, there it is, I will destroy them with the earth. Well, the phrase I want us to see is the end of all flesh. The end of all flesh has come before me. He didn't say, I am going to destroy all flesh. He said, the end of all flesh is come before me. He saw that all flesh had been contaminated. All flesh during the time of Noah, other than his family, contaminated. Ngayon, mga kababayan, what if ito pong kulam, the final kulam, is the final contamination? What if lang? Proposition ko man lang po yon. Kasi pag tiningnan mo, binasa mo po doon sa Revelation. Ano pong ibig sabihin ng Revelation? Disclosure. Unveiling. Yung lahat ng tumanggap ng marka ng mamaw, hindi na po sila maliligtas. Ano ibig sabihin nun? You are damned already. Wala nang pag-asa na maligtas. Bakit kaya ganun po? Yung lahat ng tumanggap na marka ng mamaw. Di kaya po ito yung final kulam? As, stated by Dr. Karimadi. Sabi ni Dr. Karimadi, it will change your DNA. You are not 100% human anymore. You are a transhuman. You have to remember, pag napanood po ninyo yung exposition ni Dr. ni Pastor Farag, there you will, ganun pala. Kasi sabi ni Pastor Farag, ang ating Panginoon, that's the reality of it. Nangi tao, 100% human. Jesus Christ is 100% human, 100% God. Nanitao siya to save the 100% human being. He came not to save the transhuman or the mutants or the hybrids. Hindi po siya pumunta rito para iligtas ang mutant. Dinestroy nga po ng ating Panginoon, ng Diyos Ama, yung mga hybrids. Kasi nakorap yung tao. Contaminated yung tao mismo.
You see? Now, you are beginning to realize, lumilinaw sa ating isipan, kaya pala, Mr. Maravillas naman niya, para naman, nagtatay-tay ka naman ang kwentuhan niya. Di tingnan ninyo. I-check ninyo. Di ba yung ating Panginoon, 100% ng nitao is 100% God na nananitao. Para ano? Iligtas yung tao. Now, question. Bakit yung mga marka ng mamaw during the time of the tribulation, hindi na sila maligtas? Yan ang question. No? Ano kaya ang possible explanation? Hindi po ako dogmatic dito. Hindi man po ako dogmatic. Sinasabi ko lang the possibilities. Malapit sa katotohanan, mga kababayan, ang aking proposition. Why it happened? Why those people who received the marka ng mamaw, hindi na pwede silang condemned na sila? Logical po. Sinasabi ko lang po sa inyo. He said that all flesh except for the line of Noah had become hybrid. Well, why doesn't it just say that? Well, it does. But we've been so busy coloring rainbows over Noah's Ark, pay attention to what it says. But that's exactly what it's saying. If we had eyes to see it, we'd have been seeing it all along. He is saying that all flesh had become contaminated. All flesh during the time of Noah contaminated. Tingin ninyo in the tribulation, contaminated na po yung flesh natin. Especially those people who will be left behind. Contaminated na po. Ano kaya nangyari sa katawan ng tao na contaminate? It's filled with hybrids. Before Yahweh destroyed all flesh from the face of the earth, he said, the end of all flesh has come before me. He saw that the earth was filled with hybrids. What do you think he thought of that when he saw that all the earth was filled with hybrids? Well, he cut their days short and destroyed them. So, in the next coming, in the coming months and years, the whole earth will be, populated with mutants, hybrids, transhumans, beings combined with, a combination, a hybrids of human and animal. Doon na po ang makikita natin. Para na yung pelikula. Kausap mo, half human, half daga. Half lion, half human. Half kabayo, half human. Yan yung mga kausap mo. Plus, mga kababayan, kasama na ng mga tao, mga giants. Parang yung Legends na game. Okay, so that ends, mga kababayan, muna yung ating kwento. Tingin ninyo, totoo yung kwento ko? Mr. Maravillas niya, kakaiba niya mga kwento mo kung ano-ano na lang. Butit kuning to ko sa inyo kasi pag lumabas dyan sa kapitbahay mo,
biglang may tumakbong baboy, tapos yung mukha tao. Kaya yung baboy namin, alagaan namin yon na hindi ma-contaminate. Baka pagdating ng oras, hindi mo na pwedeng ibenta kasi walang bibili. Matatakot yung mga tao kasi bakit niya mukhang tao? Mukhang tao. Ano ba niya yung binibinta mo? Tao o baboy? Hindi na maintindihan kung tao o baboy. Ayos. Interesado kayo sa kwento ko. Nag 1-7. Ruel Sarsaba, Sir, good morning. Brother-in-law ko po na seaman, pinahirapan sa protocol, pinalabas na positive, 14 days quarantine. Ay, nabasa ko na yata to. Yung mga bago naman. Young Forever Channel, Cyril Onato, pag no choice talaga, katulad ng ginawa ng mga chikwa sa ibang bansa, pag nakulong, pag nasa kulungan, mahirap talaga lumaban pag ipagtanggol ang sarili. Nire-responde, Sir Dan, ang DNA fingerprint of God, babaguhin ito ng mga transgender, transhuman. Kaya nga po, yun ang mismong, ang tawag doon, the make-up. That is the make-up of man. Yun ang i-alter nila. So, hindi ka na pure human. Inalter na binago yung yun inalter nila. Sabi ko sa inyo, mga kababayan, Berhinya Labasan, nila po sa lahat, God bless po watching in from Israel. Kung ano-ano nagkakairisipan. Ano-ano na lang. Jerk B, mga tol, yan po ang mga sundalo sa Battle of Armageddon. Ayan po sa Bible. Kaya po, ang description ng Battle of Armageddon, kahindik-hindi. The butchering, kinakatay yung mga tao. Wala na. Wala sa katinoan. Totally possessed ng diablo. Yung mga sundalo doon, totally possessed. Talagang magpapatayan yun. Hindi mo ma-imagine na magagawa ng tao. Kaya pala, mga kababayan, kasi yung mga sundalo, hybrid na. Wala nang pag-iisip na tulad ng pag-iisip nating normal. Kasi abnormal na sila hybrid. Hybrid people. Hybrid soldier. Under the command of, the Antichrist. Sir Dan and people here, ipag-alam ko itong bakulam na X-Men sa KDP at dapat din malaman nila ito para lahat ng kababayan natin malaman nila tungkol dyan. Kaya ikukuha po nila, imamandato nila, pupwersahin po nila, mga tao. Harlim Kayabyab, dito sa Taiwan, Sir Dan, overwhelming ang mga bidcook sa mga dorms ng mga factories. Dami Pinoy infected. Ano nangyari sa inyo dyan? Di ba nag-roll on na? Di ba nag-massive roll on kayo dyan? At, tawag doon, pinipraise pa nga yung response ng gobyerno. Kinaiinggitan ng iba. Tingnan mo niya dito kasi sumusunod. Yung mga tauhan niya, hindi reklamador. Ngayon, ano nangyari sa inyo dyan? Belma, pag binago na nga ang tao, ang mga lalaki pwede nang mag-asawa
maging asawa ang kapwa lalaki at vice versa. Kadiri naman. Kahit hindi binago, dati na ngayon, ginagawa. Ace Calyora, Sir Dan, ang mga haters na bastos na paniwala sa maling akala, maiwan sila at maging Marvel Comics mutant sa tribulation, Sir Dan. Rolly Joaquin, ang hirap sa atin kasi patuloy pa sa mga edukado, paniwalang paniwala sa plande at sa bakulaw. May makabenta, sinabuyan ng China ang Taiwan ng virus. Sinabuyan ba? Baka. Rodrigo Williams, Sir Dan, kung good day, watching from Tacloban City. Ronel Cortez, sa poll sila kay Gobgwen. Garcia at marami na rin ang nagsusuporta kay Gobgwen. Nick Borromeo, Sir Dan, sa TV may taong kabayo, si Vice Kabayo at kabayong Noli. May hybrid na pala tayo rito, ano? Yang Forever Channel, ba't lalong dumami ang may sakit? Ay alam na yan yung bakulam kasi ang may dala ng sakit galing sa bakulam. Lolita Prado, good morning, Sir Dan. Dito sa Macau, balik na naman kami sa UNO. Ang daming nag-positive. Maigpit na naman at hindi ka na makapasok. Lot QR na. Sabi ko sa inyo. So tama yung analysis natin. Iikot lang yan. Konting pahinga, pang! Para hindi kayo makalata. Ganon po ang ating direksyon. I told you so. Paulo Pasca, Sir Dan, good day po, Sir, sa inyo and your family. May bagong palabas ang Netflix, Sweet Tooth, entitled for po, hybrid po ang baby. That is the promotion of satanic forces. Using Netflix, napakarami na mga movies ang ginagawa. Pinapalabas sa Netflix, mga giants, mga kung ano-anong, hindi mo na maintindihan, hybrids. Yung agenda po nila, pinapromote nila sa film. Harleen Gayabyab, iwan ko ba, Sir Dan, biglang tumaas ang cases at ang mga namatay nasa 30 pababa everyday. Na discriminate ang mga foreign workers dito kasi sinasabi foreign workers ang nag-infect. Matindi. William Laguno, malamang ginamitan ng biowarfare ang Taiwan. John Cyril, fellow KDP viewers here, naka-Bullseye din, tulungan ninyo ko bukas at dapat malaman ito ni Nasser, Boots, Tuti, Bakulam, X-Men para maging aware sila. Liana Mayugba, Sir Dan, morning po from Israel. Napanood ko po kagabi, JD Farag, grabe mas ay Mark napala siya na napala siya ang bakulaw. Sabi po ni JD Farag, yung bakulam ngayon, hindi pa man siya, but the direction of it. Kasi yung mark of the beast will come during the tribulation. Hindi pa man po tayo tribulation. The most po itong kulam, yung consequence nito, ito na nga po sinasabi natin ngayon. Dadami yung kaso, daming madidisgrasya. At kung halimbawa ang naikuan sa inyo, nagamit sa inyong kulam, yung pangpalit na ng pang-alter ng inyong DNA, tingnan na lang natin kung ano yung mangyayari sa inyo in the future. Kasi kahit nga si Dr. Karimadi, wala pa man siyang klaradong understanding kasi bago nga ito. So, sabi niya, the effects to people
is unknown. Hindi pa natin alam kung ano siya. So malalaman pa lang natin pagdating ng oras. Ano ba yung epekto sa tao kung yung DNA mo binago nila? Okay po? Ganun po, mga kababayan. Harlem Kayayab, may mga natigok na din dito po, Sir Dan, na Bakulawan. AstraZeneca, tagal nang may bakulam galing Japan. Kaso ayaw ng majority magpaano. Bigla na lang nagtaas ang kaso. Ayun, unahan na ang mga chikwa. Michael Swating, good noon po, Sir Dan. Lahat ang kwento mo totoo sa YouTube Bible study ni Dr. Jean Kim. God bless you and family. Na-discuss din ito po ni Dr. Jean Kim dyan sa Amerika. Na-discuss din pala ito. Human Hybrid Genetics, GBS-TB. Alvin Flores, kaya pala sa Greek mythology, may klarong figure silang inintroduce, may centaur, may pan, may mermaid, etc. Nangyari na pala sa Old Testament. Opo. The hybrids in the Old Testament were products of, contamination of the bloodlines as discussed by this guy. In the giants, mga kababayan, were products of the mating of the fallen angels and yung mga babae during that time. You can read that in Genesis chapter 6. Mababasa po ninyo. So God destroyed the world through the global flood. At ang natira, kasi corrupted lahat, pati yung mga pananim, corrupted. Pati yung mga hayop, corrupted. Kaya pinapili siya, mga sasakay kasama ng mga hayop sa ark. Men Festa, si Tarangkahan po, super advocate, sponsor ng genetic modification on animals, plants and humans, eugenicists like Hitler and Ming, all satanists. Itong mga promotor nito, lahat ito satanista. So, totally controlled by Satan. Satanista gaya. Sila nagpo-promote ng hybrids. Kita ninyo? Tapos, kaya baga, hindi kayo nagtataka, parang ini-hypnotize nitong mga kabalerns, hindi makawala yung mga leaders natin. Hindi. Parang na-hypnotize sila. Pag sinabi nitong mga kabalerns, yun ang sinusunod ng mga leaders natin. Hindi makahindi. Matindi ang power. Tingnan ninyo. Bakit ganon? At hindi hindi nila maisip yung tamang solusyon, hindi na nila maisip. To them, ito ang solusyon. Yung dikta ng mga kabalerns. Ay, parang napasobra. O mga kababayan, maraming salamat po sa inyo kasi first time umabot tayo ng 1.7 dito sa channel na to.
And I think sa susunod, sige ang dagdag niyan. Bukas baka 1.8 na. Tapos makabalik tayo sa dati, 2,000 plus. Okay pa? Maraming salamat. Learn the ABC of salvation po. Now, today is the day of salvation. Bye-bye po mga kababayan. God bless.